Welcome back mga kabalen! Ngayon ay gagawa tayo ng boboto or tamales kapampangan. Ito po ang mga gagamitin natin sa boboto or tamales kapampangan. Banana leaves, coconut milk, 7 lata, at saka gagamit din po tayo ng chicken broth, 3 lata, isang package na rice flour, sibuyas, maraming bawang, hard-boiled eggs para sa topping, at saka manok na ating isi-shred para sa topping. Ayan po ang mga ingredients. Itong latang gata sa isang container. So, ibubuhos natin yan. 7. Mas malaki yan. So, sa isang package na rice flour, 7 latang coconut milk, at saka 3 latang chicken broth. 7 cans of coconut milk at saka 3 cans of chicken broth. Ngayon, ibubuhos na namin yung rice flour. Mimix namin bago namin igigisa para hindi Ingan. Yeah. Para walang buo-buo. So, i-mix lang po ninyo hanggang matunaw yung rice flour para pag ginisa nyo, walang buo-buo. Ayan, continuously stirring lang before na igisa. So, ngayon, igigisa na po namin yung shredded chicken, yung para sa topping. So, ayan, linagay na namin yung bawang. Huwag natin susunugin yung bawang kasi papait. So, pagkatapos, yung sibuyas, medyo maraming sibuyas para malasahan yung magkalasa yung manok. Tapos lalagyan natin ng atsuete para magkakulay yung ating shredded chicken. So, ayan. Tapos ilalagay na po natin yung ating shredded chicken. Yan po ang isa sa mga toppings ng boboto or tamales kapampangan. Ayan. So, igigisa na. Ayan ang magiging itsura. At lalagyan ng patis. Mga 2 tablespoon o patis or to taste. Depende po sa panlasa nyo. Kung gusto nyo maalat. So, ayan. Lalagyan ng patis. At lalagyan ng paminta. Ayan. Mga 1 teaspoon na paminta lang ang ilalagay. Ngayon, pagkaluto, isa-separate at ngayon, igigisa naman natin yung mixture ng coconut milk at saka rice flour. So, yan ang po ang gigisa natin. Tsaka ito, maraming sibuyas ang ilalagay natin dito. Maraming sibuyas para magkalasa. Yan. Pagluto na yung sibuyas at bawang, ayan, binuhos na namin yung mixture ng coconut milk, chicken broth, at saka yung 1 pack ng rice flour. So, hanggang maluto, kailangan minimix ng ganyan. Kung hindi, mamumuo. So, yan, mix lang.
until na makita na natin yung right consistency. Yan, medyo malabnaw pa po. So, iluluto pa natin ng konti. Ayan. Continuously stirring lang po para hindi mamuo. Ayan, luto na. So, set aside natin yan. At ang ating gagawin ay iluluto natin. Pag lumamig po yan, medyo titigas na. So, ayan. Ngayon, lulutuin na natin yung isang topping na may kulay. Yung combination of rice flour na kinuha natin, yung 2 tasa na kinuha natin. Sineparate natin. So, ayan. Gigisa rin natin yan. Ang topping. Ito may atsuete ito kasi may kulay. Lalagyan natin ng kulay. So, pagkatapos ng bawang, ilalagay na natin ang sibuyas. Ayan. Tapos lalagyan natin ng atsuete para magkakulay. Ang ating ito po ay topping. Ayan, linagyan na ng atsuete at ating imimix hanggang maluto. Ayan. So, mix lang po hanggang maluto. So, mga 5 to 10 minutes po yan, maluluto na. Kasi konti lang po yan. So, ayan. Easy lang pong iluto to, kaya lang medyo matrabaho yung pagbabalot. Ayan, luto na po at pinatay na natin ang stove. Ngayon, ready to magbabalot na tayo. So, ayan. Una yung white mixture. Susunod yung mixture na may kulay. Ayan. Tapos yung manok at saka itlog ang ating ilalagay. Ayan po. Pwede po yung kung ayaw nyo masyadong maraming sahog, maski konti lang para malasahan nyo yung rice flour na may coconut milk. Konti lang pong ilagay yung sahog. Ayan, babalutin na natin. At pagkatapos, i-steam. Yung dahon nga po pala ng saging, kailangan ilagay nyo sa stove para lumambot. Ayan. I-steam po natin ng 2 hours. So, ayan. Ini-steam na po natin. So, we are steaming. The tamales or boboto. So, after 2 hours, in-steam po namin. Ito, bubuksan natin kung ano ang itsura ng ating ginawang boboto or tamales Kapampangan. Ito po ang finished product ng ating tamales. Ito po ang tamales Kapampangan.